time for DJ Rocky's Secret Files. Na-in-love ako sa kaibigan kong bakla. Kaya lang may boyfriend ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lori. At ito ang aking secret file. Nung high school days ko, usong-uso pa yung pagsagot sa mga slam book. Pangkaraniwan na doon yung what's your ideal man or woman. Tsaka yung what is love. At pangkaraniwan, wala akong sagot sa what is your ideal man. Kasi hindi ko naman talaga totoong alam kung ano nga ba ang ideal man to be ko. What is love? Nakikigaya lang ako sa sagot ng iba katulad ng love is like a rosary full of mystery. Hindi ko pa naman kasi talaga alam kung anong ibig sabihin ng love. Although may naging boyfriend ako, 4th year ako nun, si Donald. Hindi ko alam kung anong nagustuhan ko sa kanya. Pero naging kami. Pagkatapos namin ng high school, lumuwas na ako ng Metro Manila. Si Donald, naiwan sa probinsya namin. Doon siya magka-college. Ako naman nakapasa ako sa isang university dito sa Manila. Kaya nagkalayo kami. Parehas kaming galing sa mahirap na pamilya ni Donald. Kaya naging mas priority namin yung makapagtapos ng pag-aaral para sa magandang future. Kahit uso na noon ang cellphone at Facebook, hindi naging consistent ang communication namin. Basta ang usapan namin, kung kami talaga ang para sa isa't isa. Ano man ang mangyari, kami pa rin. Hindi naging madali ang buhay pag-aaral sa Maynila. Napakaswerte na nakakuha ako ng scholarship sa university. Pero, ganun pa man, kinakapos ako pagdating sa mga pinapadala ng parents ko. Kaya nag-working student ako. Nag-work ako sa isang fast food chain. Karamihan sa mga katrabaho ko, working student. Pero mas madaling nakasundo ko ang store manager namin na si Sir Janix. Sobrang cool niya. Hindi niya nile-level sa position niya yung sarili niya para pakisamahan kami. Actually, maraming nanghihinayang kay Sir Janix. Kasi alam mo yung nasa kanya na yung total package ng isang guwapong lalaki. Yung tipong mala Richard Gutierrez ang itsura, pati yung tindigan. Pero hindi kasi magaganda yung tipuhan niya, kundi yung kasing pogi niya. Oo. Bading siya. Ilang buwan pa lang kaming magkaibigan. Parang best friend na yung turing niya sa akin. Wala siyang inililihim sa akin. Lahat sinishare niya sa akin. Mula sa sarili niyang pamilya na hindi tanggap kung anong pagkatao niya. Hindi tanggap ng nanay at tatay niya yung pagiging bakla niya. Pero kahit ganoon, siya yung tumatayong breadwinner sa pamilya nila. 2 nakababatang kapatid na babae ang sabay na pinag-aaral niya ng college sa probinsya nila. Kaya halos doble kayod yung ginagawa niya. Bukod sa pagiging store manager niya,
yung work namin sa gabi. Sa araw, nagtatrabaho siya bilang sales agent. Minsan kahit gusto niyang umuwi sa probinsya nila, hindi niya magawa. Kasi ikinahihiya siya ng pamilya niya. Naikwento niya rin na ilang beses na rin siyang pumasok sa ilang relasyon. Hindi siya bitter pero sa sitwasyon niya, pangkaraniwan na daw na walang forever. Sa totoo lang, nakaramdam ako ng awa kay Sir Janix. Sa takbo ng buhay niya, hindi tanggap ng sariling pamilya, palaging iniiwan ng jowa kapag wala na siyang maibigay. Parang nakikita-kita ko na yung buhay na naghihintay sa kanya. Yung tatanda siya bang mag-isa? Mag-isang malulungkot? Walang sariling matatawag na pamilya? Kaya naging magkaibigan kami ng sobra-sobra. Naging mas close pa kami nang magkasama kami sa iisang bubong. Second year college na ako noon, nang alukin niya ako na mag-share na lang kami sa inuupahan niya. Nagiwalay na daw sila ng boyfriend niya, kaya wala na siyang kasama doon. Noong una, nag-alangan nga ako eh. Pero napapayag din ako. Tama naman kasi si Sir Janix. Pabor sa akin kung lilipat ako sa apartment niya. Malapit sa work namin at sa school. Sumagi din sa isip ko yung sasabihin ng ibang tao pero wala na akong pakialam. Alam ko naman yung totoo. Sakto lang naman yung laki ng apartment niya. Sa iisang kwarto lang kami ni Janix. Pero magkaiba ng kama. Naging sobrang komportable namin sa isa't isa. Kung anong kalat ko sa gamit, grabe, ganun naman siya ka-OC. Malinis siya sa bahay, masarap magluto. Napaka maasikasong tao niya. Sa 2 taong yun, nasaksihan ko kung gaano magmahal si Janix. Sobrang mapagmahal. Sobrang mapagbigay. Saksi din ako kung paano siya mawasak. At kung paano siya maiwang parang basahan. Minsan nag-inuman nga kami na halos siya lang yung umiinom. Ayaw niya akong painumin kasi may pasok pa ako sa school kinabukasan. Lagi niyang sinasabi na sino kaya yung taong tatanggapin ako kung sino ako? O kung ano ako? Sa lalaki, palagi ako nasasaktan. Malamang sa babae ako magiging masaya. Sinong babae ang tatanggap sa akin sa isang baklang katulad ko? Nang marinig ko yun sa kanya, sumagot ako ng, ako. Nagulat siya, syempre. At sinundan ko pa yun ng, magpakalalaki ka lang. Kaya kitang pasayahin. Kaya kitang bigyan ng masayang buhay. At kung gugustuhin mo rin, kaya kitang pakasalan. At akala niya binibiro ko lang siya dahil lasing siya. At sumagot ako ng, sino bang may sabing binibiro kita? Tinanong niya ako kung seryoso ba talaga ako. Kung kaya ko ba daw magpakasal sa isang bakla. Tapos, dagdag niya pa, sa dami daw ng kalaswaang sinabi niya sa akin,
sa mga pinagagawa nila ng mga naging ex niya, kaya ko ba daw siyang tanggapin? Umuo ako. Hanggang sa nakatulog na kami parehas. Kinabukasan, titig na titig kami sa isa't isa. At tinanong niya ako ulit, seryoso ka ba ulit sa sinabi mo kagabi? So, ibig sabihin tayo na? Sumagot ako ng, Talagang seseryosohin mo yung mga sinabi ko kagabi? At sumagot siya ng, ewan ko sa'yo, basta para sa akin, seryoso yung naging usapan natin kagabi. Girlfriend na kita, effective today. You are mine and I am yours. Hindi ako makapaniwala sa narinig ko. Kaya, ang sinabi ko na lang, Naalibadbaran ako sa'yo, Janix? Kaya tumayo ako at tumakbong papasok ng banyo. Simula ng araw na yun, hindi na kami nakapag-usap ng seryosohan ni Janix. Palagi na lang kami nagbibiroan na parang seryoso. Actually, walang dull moments kapag magkasama kami. Puro tawanan, biruan sa relasyon namin. Hindi na rin niya ako tinatawag sa pangalan ko. Honey na ang tawag niya sa akin. Kaya nga yung mga kasamahan namin sa trabaho napapansin. Ano daw meron sa amin, kung kami na daw ba? Kasi syempre, hindi naman maikakaila yung extra care and extra sweetness na ibinibigay sa akin ni Janix. Kaya nakahalata ng mga kasama namin. Kami naman, kapag tinatanong, ngumingiti lang kami. At kahit sa apartment namin, sobrang sweet at napakamaasikaso ni Janix. Mayakap at ma-holding hands. Minsan nga sa kama ko na siya natutulog. At sa lahat ng mga biruan namin, doon ko siya hindi sineseryoso. Kasi nga, puro kami paandar sa biruan. At hindi ko inaasahan na isang araw, biglang magseseryoso siya ng pakikipag-usap sa akin. Ang sabi niya, Lori, pag-graduate mo, pakasalan mo na ako I'm not getting any younger. I'm turning 30 this year. Siguro it's about time para piliin ko naman yung maging masaya. Kaya yung sabi mong kaya mo akong pakasalan mo na ako. Sinabi niya yun na habang magkaharap kaming kumakain. Kaya sumagot ako ng, Janix, seryoso ka ba talaga sa hinihingi mo sa akin? Seryoso ka ba na kaya mong magpakasal sa isang babae? At sumagot naman siya ng, oo, yun ay kung kaya mo talaga akong tanggapin. Ikaw lang ang babaeng pakakasalan ko. Kasi ikaw lang naman yung nag-alok sa akin noon. At syempre sumagot naman ako ng, sige nga, let's say na makakasal tayo. About honeymoon, kaya mo akong matake? Syempre kunwaring biro ko yun kay Janix kasi sobrang seryoso niya. At hindi talaga ako sanay na ganun siya makipag-usap sa akin. Bigla na lang tong natigilan at tila napaisip. Ang sabi, kaya naman nagsalita na ako. Oh, di mo kaya no?
Ikaw na ang nagsabi na mas babae ka pa sa akin. At nagulat ako sa sagot niya na, dati yun. Ngayon magpapakalalaki na nga ako, di ba? Sa isip-isip ko, magpapakalalaki daw? Para bang pabakla pa sinabi nito sa akin na magpapakalalaki siya. Natapos yung usapan namin yun sa pabirong pagpaplano ng kasal namin. Sa pagpaplano pa lang, di na kami kunwaring magkasundo. Kasi gusto niya sa simbahan kami ikasal. At malamang, bongga daw yung magiging wedding namin. Minsan lang daw siya ikakasal kaya ito todo na niya. Ako naman gusto ko simple lang. Yung practical lang kasi ako. Kahit civil wedding pwede na. Isang buwan na lang at sa wakas malapit na ako makapagtapos ng college. Nang biglang magparamdam sa akin si Donald. Ang boyfriend ko. Sa loob ng 4 na taong na pag-aaral ko dito sa Manila, hindi kasi ako umuwi sa amin. Kaya hindi kami ganun katagal na hindi nagkita. Sa 4 na taon na yon, almost 2 years lang kami nagkaroon ng communication. The last 2 years as in wala. Ni walang, hello, kumusta ka na, kumain ka na sa isa't isa. Kahit sa FB nga hindi nga kami friends eh. Pero wala rin kaming break up. Kaya technically, kami pa rin. Pero nung huling buwan ko sa college, naging madalas yung pagpaparamdam niya. Mauuna yung graduation namin kaysa sa kanila. Pero sasama daw siya paluwas sa mga magulang ko. Naisip ko noon, hindi pwedeng makita ng parents ko yung sitwasyon namin ni Janix. Siyempre magkasama kami sa iisang bahay. Hindi pa naman nila alam at hindi sila maniniwala na magkaibigan lang kami ni Janix. At aaminin ko, iniiwasan ko rin kung anong iisipin ni Donald sa akin. Sa kwento sa akin ng kaibigan ko sa probinsya, nakaklase ni Donald. Never daw yung nagpatukso sa ibang babae. Wala man lang daw nakafling yung boyfriend ko. Ibig sabihin, naging loyal sa akin yung boyfriend ko na si Donald kahit magkalayo kami. Ewan ko ba? Pero hindi ko magawang mabanggit kay Janix yung tungkol sa pagpaparamdam sa akin ng boyfriend ko. Ang idinalahilan ko na lang, maghahanap muna ako ng ibang dorm dahil conservative yung parents ko. Noong una ayaw niya. Kasi pwede naman daw na makituloy muna siya sa pinsan niya habang nandito sa Maynila yung parents ko. Huwag na daw akong maganap ng dorm. Pero, isang araw, hindi sinasadyang matuklasan ni Janix ang tungkol sa boyfriend ko na si Donald. Isang araw, hindi sinasadyang matuklasan ni Janix ang tungkol sa boyfriend kong si Donald. Sino tong babe sa inbox mo? Sa isip-isip ko, wala na, hindi ko na maitatago. Kaya sinabi ko na yung totoo. Boyfriend ko nung high school. Hanggang ngayon. Boyfriend? So all along may boyfriend ka pala? Sa tagal nating magkasama, ni wala kang nabanggit na may jowa ka pala? Sagot niya. At mas lalo kong nakita na sumeryoso yung pamumula ng mukha niya. So I said, I'm sorry. I'm sorry kung hindi ko nasabi sa'yo yung tungkol kay Donald. Hindi na siya nakapagpigil pa.
Sabi niya, so kung boyfriend mo siya, ano ako sa'yo? Girlfriend? Gay friend? Alam ba niya yung tungkol sa akin? O kahit friend, alam niya ba? Wala akong nasagot sa mga sunod-sunod na tanong niya. So, wala siyang alam tungkol sa atin? At doon na ako napasagot ng, ano ba yung tungkol sa atin, Janix? Meron ba? At sa puntong yun, nakita ko na namula, pati ang mga mata niya. Nagilid ang mga luha niya. Sabi niya, sa tono mo parang wala lang ako. Walang sa atin, sa'yo. Sa akin nag-assume ako na may tayo. At sumagot ako ng, Janix, naguguluhan naman talaga ako. Hindi ko talaga alam na may tayo. Kasi ang alam ko, biruan lang lahat sa atin eh. Sa iyo, lahat ng to biro lang. Sa akin, lahat ng biro mo sineryoso ko. Sa lahat ng sinabi mo sa akin na pwede akong maging masaya, hindi ka seryoso doon? So ibig sabihin, lahat ng ito, sa'yo wala lang? Kasi sa lahat ng mga sinabi mo sa akin, lahat yun mahalaga. Hindi mo ako pinaasa pero umasa ako na may totoong tatanggap sa akin. At akala ko ikaw yun. Hindi pala. Kung hindi ikaw, siguro totoong wala naman talagang babae na tatanggap sa akin. Wala. Pagkatapos niyang sabihin lahat ng yun, iniwan na niya ako. Nakita ko na lumuluha siya. Naluha na rin ako. Magdamag ko siyang hinintay ng gabing yun pero hindi siya umuwi. Hindi ko na siya nahintay ng umaga kasi may pasok ako. Hindi ako makapag-concentrate sa school. Si Janix ang laman ng isip ko. Kasalanan ko ba na masaktan ng ganun si Janix? Hindi ko akalain na sineryoso niya pala lahat. Bakit ba sobrang manhid ko? Hindi ko man lang naramdaman na seryoso pala siya. Sa work namin, hindi rin siya pumasok. Ilang beses ko siyang sinubukang tawagan pero hindi siya nasagot. Pagdating ko ng apartment, nadatnan ko siyang umiinom. Nakailang bote na siya. Hinayaan ko lang siyang magsalita noon. Dumutulo ang mga luha niya habang nagsasalita. Ang pagkaakala ko, kapag pinili kong maging masaya, magiging masaya talaga ako. Pero bakit parang walang pinagkaiba ang feeling ng masaya sa nasasaktan? Parang mas masakit ang maging masaya. Sana hindi ko na lang ipinilit na pwede akong maging masaya. Ilang taon na ba ako? Nagpabola ako sa isang batang katulad mo. Kayo talagang mga kabataan. Ang galing mambilog ng ulo ng mga matatanda. May ganito palang masaya na umiiyak. Ano tong mga luha ko? Tears of joy. Sa pagkakataong yun, hindi ko na rin napigilan ng mga luha ko. Bakit? Kasi napakasakit na may makitang nasaktan akong tao nang hindi ko naman sinasadya. Tinanong ako ni Janix, "O bakit ka umiiyak? Joke din ba yung mga luha mo?"
Kinuha ko yung kamay niya at tumingin ako sa namumugto niyang mata. I'm really sorry, Janix. Hindi ko alam na masasaktan ka ng ganito. Hindi niya na napigilan yung sarili niya. Humagulgol na naman siya ng pagkalakas-lakas. At ang sabi niya, "Stop saying you're sorry, Lori. Sa pag-sorry mo, parang mas pinatunayan mo lang na hindi mo talaga kayang tumanggap ng isang katulad ko. Sana hindi mo na lang sinabi na pwede ako maging masaya. Sana nakipag-inuman ka na lang sa akin ng gabing yun kaysa sa kinomfort mo ako." At yun yung huling pag-uusap namin ni Janix. Hanggang sa makaalis na ako ng apartment niya, hindi ko na siya nakita pa. Nag-resign siya sa trabaho namin, nagpalit siya ng number, pati sa FB in-unfriend niya ako. Totally wala na kaming communication. At doon ako may na-realize sa sarili ko. Hindi ko maipaliwanag kung ano yung nararamdaman ko. Parang ang laki ng naging kulang sa pagkatao ko nang mawala sa buhay ko si Janix. Sobrang panghihinayang at pagsisisi na hinayaan ko siyang mawala sa buhay ko. 5 taon ang lumipas. Naging very successful ako sa pinili kong career. After graduation ko nung college, naging honest ako kay Donald. Nagkaroon kami ng formal breakup. In 5 years, ginawa ko ang work ko. May mga nanligaw din naman sa akin pero hindi ko sila nagawang papasukin sa buhay ko. Hanggang sa isang malaking desisyon ang kailangang panindigan ko sa buhay ko. Ang desisyong hanapin si Janix. Gusto ko nang seryosohin yung biro ko sa kanya na kaya ko siyang pasayahin. Tanggapin siya kung sino siya, kung ano siya. Yung kaya ko siyang pakasalan kahit hindi pa siya magpakalalaki. Kahit magdamit pa siya ng babae, pambabae, kaya ko pa rin siyang pakasalan kasi mahal ko siya. Ngayon, may sagot na ako sa tanong na what is love? Kasi ngayon yung sagot ko, love is an unconditional commitment to an imperfect person. To love somebody isn't just a strong feeling. It is a decision. A promise. Kaya naman pumunta ako sa province ni Janix. Hinanap ko yung mga magulang niya. Noong una nagulat sila. Kasi first time daw na may babaeng naghanap sa anak nila. Tinanong ako ng tatay niya kung ano ako sa buhay ni Janix. Ang sagot ko, girlfriend po ako ng anak ninyo. At hinahanap ko po siya para obligahin na pakasalan ako. Para mabigyan ko na po siya ng masayang buhay at sariling pamilya. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob at kapal ng mukha para i-claim ko sa sarili ko na girlfriend ako ng anak nila. Sa sinabi kong yun, nakita ko mangiyak-ngiyak yung tatay ni Janix. Hindi ko alam kung para saan yung mga luhang yun. Pero mas nakumbinsi ko pa sila nang maipakita ko sa kanila yung pictures naming dalawa ni Janix. Pero bagya akong nanlumo kasi nalaman ko na wala pala dito sa Pilipinas si Janix. 5 years na daw siya sa Canada. Hindi nila alam kung kailan to uuwi. Basta sasabihin daw nila yung tungkol sa akin. Complete address sa bahay at sa trabaho ang iniwan ko sa mga parents niya. 6 na buwan ang lumipas, parang nawawalan na ako ng pag-asa pa. Ni wala man lang kumukontak sa akin na Janix sa loob ng 6 na buwan. Kahit yung parents niya, wala man lang balita sa akin. Iniwan ko naman yung number ko sa kanila. O siguro naka-move on na si Janix.
Ganun yun ang bilis mag-move on. Isang gabing inuman lang, kinabukasan parang wala lang. Sa bagay, sino ba naman ako? Sinaktan ko siya ng sobra-sobra. Ang daming naglalaro sa isip ko. Ang daming baka. Pero wag naman sana. Isang gabi pag uwi ko ng apartment, pagbukas ko ng pinto na may biglang yumakap sa akin mula sa likuran ko. Isang napakahigpit na yakap. Noong una natakot ako pero nang matitigan ko yung braso at yung kamay na nakapalupot sa bewang ko, nanghina ako. Nanghina ako. Hindi ako pwedeng magkamali. Si Janix ang nakayakap sa akin. Bumulong siya ng, kung totoong girlfriend kita, dapat kilala mo ko. Pagkasabi niya noon, ang tanging nasabi ko lang, Janix. At napakagulgul na ako. Humarap siya sa akin at niyakap niya ako ng buong higpit. At pansin na pansin ko, kahit maraming luha sa mata ko, mas lalo siyang pumogi. Sabay kaming nag-iyakan sa sobrang saya. Matapos yung kadramahan namin, nagsimula na kaming magbiruan. Tanong ko sa kanya, so, okay lang ba sa'yo na girlfriend mo na ako ngayon? At sumagot naman siya ng, honey, my goodness naman. Pwede bang i-level up na natin yung boyfriend-girlfriend natin into husband and wife level? I'm turning 36 this year. Naiintindihan kita kasi 26 ka pa lang. Gusto ko namang maganda pa ako hanggat hindi pa kulubot ang balat ko kapag ikinasal tayo. Sa ngayon, mag-iisang taon na kaming kasal ni Bakla. I mean Janix. Buntis na rin ako at konting paghihintay na lang. Any momentum, lulusot na ang panganay namin ni Bakla. Hindi na rin bumalik ng Canada ang asawa ko. Dito na namin balak mamuhay ng simple sa bansa natin. Sarap kasama sa buhay may asawa yung napangasawa ko. Kaya lang para siyang babae sa aming dalawa. Sobrang masikaso, sobrang mapagmahal. O diba? You can't really never tell. Yung kaibigan mo, pwede mo rin talagang maging kaibigan.